ngayon for the first time, Tito Diego. Ito si Chef Makoy Gabriel. Good morning! Good morning po. Welcome to Good Morning, Kuya. Ito mukhang healthy ang... ito ang nasa healthy eh. Pero unahin muna natin ang share sa atin na recipe, Chef Makoy. Ano ba ang recipe for this morning? Spicy shrimp aglio olio po. Uy! Spicy shrimp aglio olio. Spicy na? Shrimp pa. Aglio olio pa. Kasi dito sa bahay ni Kuya, lahat kami mahilig sa pasta. Oh, lalo na ako. Opo. Sige, Chef, turo mo sa amin yung ingredients, ha? Share with us yung mga sangkap niya. Game. Meron po tayong shrimp dyan, medium size. Then, salt and pepper to taste po. We use olive oil para po healthy. Then, garlic po, chili flakes. Then, peanuts for added texture at crunch. Then, garlic. Then, yung pasta po natin. Then, for flavor po. And some twist. Yung tamarind mix po. Then, some shrimp cubes po. Tamarind mix? Yes po. Exciting ito. Alright. Sige, Chef Makoy, turo mo nga sa amin kung paano gumawa nitong spicy shrimp aglio olio. Ano ba yung una natin gagawin dyan? Opo. Heat lang po natin yung oil. Then, saute po natin yung garlic po natin. Lots of garlic po. May mga tao po kasi mahilig po sa garlic. Saka, garlic makes every dish, Yes, you can never go wrong with garlic talaga. Especially kung may pasta ka. Yes po. Simple oil lang, no? Opo. Then, maganda rin po siyang pang saute sa mga seafoods, kagaya po ng shrimp. Oo. Perfect. Nawawala po yung lansa niya. Yan. And then? Then, lagay po natin yung mga seasoning po niya, yung mga aromatics po para magkaroon ng flavor yung shrimp po natin. Yan po. Then next na po dyan yung... chili flakes? Opo, yes po. For added heat po. Okay. Opo. Tsaka depende naman gano'ng kaanghang, di ba? Yes pwedeng, kasi kung bata kakain, pwedeng... Opo, pwede po natin alisin. On the side? Yes po. Optional. Optional po siya. Ayan, na-orange na siya, so medyo malapit na maluto. May kulay na. Opo. Yan ang technique dyan, Kika, pag orange ng hipon, okay na siya. Maganda po sa shrimp, pag po naluto, yung natural juices po niya, nagiging lumalabas, natural flavors na rin po para sa pagkain. Ayan, so okay na. Tapos? Lagay po natin yung pasta. Ayan. Then, i-toss lang po natin, mix lang po natin para makuha yung pasta po yung flavor from the shrimp po. Pero natulong para al dente pa rin, ano? Yes po. And then, dito you're adding... salt and pepper po, to taste po. Salt and pepper. Ayan po. Yan po yung... Salt and pepper. Yan po yung rendition po kasi ng pasta namin. Gumagamit kami ng tamarind para magkaroon ng extra flavor. Sanay po kasi tayo sa aglio olio na garlic lang, then oil, then salt, pepper. Or pwedeng pwedeng lemon din. Yes po, pwede po. Wow. Depende sa cost Pwede, kanya-kanyang Pero ito na, wow, looks good. Spicy shrimp aglio olio. And itong isang sinasabi kong healthy dish. Pambawi ito. Super healthy. Hindi, tignan mo, ito, katabi niya, Yan po yung bagnet na kare-kare pa. Oo, di ba? The best of both Galit ka ata sa amin. Hindi po. Minsan lang naman po. Oo, masarap talaga ito. Tapos, ito yung pairing ng ito yung pairing ng aglio olio. Sa pasta po, yung garlic bread. Siyempre, ever loyal garlic bread wag pasta. Napakasarap talaga yan. Sige, Chef Makoy, paano ka ba makukontak ng ating mga kasangbahay, yung iyong social media? And of course, yung yung restaurant. Yes po. Please visit us in our restaurant, Bistro Gabriel po. Ito yan, yung t-shirt niya. Yes po, ito po. Bistro Gabriel. We are saan ba sa Baliog, Bulacan po. Okay. And what time are you open? From 10 a.m. to 11 p.m. po. Para alam ng mga tao, ano yung mga specialty niyo? Ano ba mga bestseller nyo dyan? Mga steaks po, pasta, mga Filipino cuisine. So madaming choices. Yes po, pasta, Filipino. Fusion ito, fusion. Madaming selection. So, 11? 10 a.m. po to 11 p.m. So, lunch crowd all the way to late dinner. Sarap niyan. Ito. Tapos, ang Facebook niya, IG ulit? Sa Bistro Gabriel. Bistro Gabriel on Facebook. And Bistro IG. Gabriel. Yes po. Same po. Same lang. Bistro Gabriel. Check out nila doon yung mga pictures at saka yung mga menu, no? Yes po. At saka ano ba average price nyo doon? Nag-range lang po kami from 150 then for... Per head? Yes po. Not bad. Pwede, matipid.
May mga gusto ko pang batiin, Chef Makoy. Yes po, binabati ko po yung mother ko po dyan sa Australia. Then yung mga kapatid ko po, my Uncle Wine, then my father po. Lahat sila nasa Australia? Yes po, yes po. Ikaw na lang natira? Opo, tsaka po yung wife ko. At least may business naman kayo dito. Aawa po ng Diyos. Alright. Maraming salamat, Chef Thank you Makoy very much. Gabriel Chef ng Makoy. Bistro Gabriel. Gabriel. Maraming salamat. Thank you. Thank you po.